Luto na to guys. So there you go. Ang sarap yan. At golden. Yan guys, may manok tayo rito. One whole chicken. Marinate natin dahil magluluto tayo ng pinaupong manok guys. Yan. Sa mga bago dyan, please like and share and subscribe. Tara na, umpisa na natin. Marinate natin guys. Lagyan natin ng asin guys. Asin muna. Wrap natin sa kanyang katawan. At sa loob, malinis na yan. At gawa tayo ng paminta guys. Paminta. Kuya tayo sa kamay. Paminta. Gawad natin. Pati sa loob guys. Ayan. Kuha tayo ng sibuyas at bawang. Sibuyas, bawang, lagay natin sa loob niya guys. Pihin natin yan. Natin sa loob. Lagyan natin sa loob. At pahid natin ng konting toyo guys. Toyo. Yun. Buong katawan guys. There we go. Konting sa loob. There we go. Kaya marinate natin yan ng isang oras or kalahating oras pwede na guys. Sa ating kaserola, naglagay tayo ng asin guys sa ilalim. Lagay na natin yan. Yan na pang konti pang asin guys. Lagay natin sa ilalim. Maglagay tayo ng lagay natin ang dahon ng saging sa ilalim. Yun o. Dito. Yan natin lalagay ang manok guys. Yan guys, lagay na natin dito sa ating palanggana. Tayo natin. Yan, sikara ko yung mga stick. Tayo natin dito. Paupunan natin. Lagyan natin ng stick para hindi siya matomba guys. Yun. Lagyan natin ng stick para hindi siya matomba. Isa pa guys, stick. Yan. Uy, parang nabari. Hindi. Yan. Yun o. Isa pa. Isa pang stick dito.
Yan. Matuyo na. Lagay natin ang sauce sa itaas. At isalang natin ito guys. Let's go. Yan, salang natin in 1 hour sa mainang apoy guys. 1 hour lang yan. Takpan natin. Yan. 1 hour guys. Mainang apoy. Tignan natin guys. Ooh. Guys. Yan guys. Open natin. Lagyan natin ng daon ng saging guys. Open natin guys. Para lalong sumarap ang ating manok. Open natin ang daon ng saging. Open it. Ayun guys, tapos na ang 1 hour. Tingnan natin, luto na to guys. Steam guys. Tingnan natin, patayin. Asin natin ang dahon. Yan, uling natin guys.